ganyan. Unfair. Unfair naman yun eh. Iniipit kita kayo. Hindi pa kayo. Iniipit na. Ano na lang? Ito na lang. Ito na, pag ganun mo, ganyan, ganyan, Diba, ganyan bumunod. Anong number to? Diba, go! Anong number to? Ala. Ay, may chocolate yan. Kahit pa. Sabi, hindi ganyan yung logo niya, pag ganun, para mag-ako. Kumikit ka. Ako hindi. Ako mauna. Hindi, mauna ka. Hindi na, Benji, huwag ganyan kasi. Janet. Takpan mo kasi pag... Wala titingin, wala titingin. Benji ako. Hayaan nyo na lang. Wala yung gulo ninyo. Op. Isa lang. Op. Si ano si... Si baby. Wala na, bayaan mo na kung ano. Teka lang. Mamaya yun na buksan. Ay, masaya na agad ka na. Bakit kaya? Nagbuwasa kayo. Check mo na. Ay, check mo na ha. Huwag ka na, mamay ka na ano. Number 10? Hindi. Ako na, akin na. Akin na EJ, sa'yo. Hoy, pagka tinan mo, baka may bumalik ha.